Samahan nyo ako at itutur ko kayo sa Boracay. Yala! Dami talaga ditong ano. Nene. Teka. Lingon. Ilang taon? Welcome to my vlog, Kasusan. Samahan nyo kami. Papasyal ko kayo sa Boracay. Wow! Nice place! Oh, my braids! Nakipunan nga ng babya. Paraw. Wow! Mga mangrove! Yan nga doon na natin pupuntahan. Ayan, mangrove. Talagang dinidevelopment yung parang ito ga? Tago mo. Hello, yes, let's go. Mami, come on. Wow! Boracay! Hi! Welcome to my vlog! Kasusan! Kasusan TV. Thank you for watching. Yan. This is a tree of the sea. Piyapi. The name is Piyapi. Hi! Iba pa yung bakawan kasi the bakawan ay small leaves. Hi, baby ko. Kitang kilikilid. Ito ang tawag dito, dun sa matatalas. Yung matutulis na yun ay dooy. I don't know what I call here. Yan. May dala rin pala may Yan. Yan ay mangrove. Nandito kami sa ano. Tapos yan ang mga ano, yung bangka. Ngayon ay low tide. Kasi maliit ang ano, ang
dagat. Tapos mamaya, Yeah. siya ay high tide Oh, na. baby, ikaw. Ay, hindi nyo nakita yung bunga ng mango. Nakita namin. Nakita. Ay, oo nga pala. Pero dinalikan pa. Kinuha nyo yung picture. Say hi! Hi! O, tama na yun. Thank you for Hi. watching. Thank you for watching agad. Oo. We're going to another place. Place of what? Mashallah, mashallah. Very nice place. Dumaan kami sa under the tree. Dito tayo baba kayo. Amazing!